Hello guys, welcome to Buntis vlog number 8. And kaganing nagikan mi sa ako ang OB and diretso mi sa SM. Pog ni hapit sa Miniso, Japan. So magwata og mini haul sa Miniso na kung mga napalit na naitaw sa likod. Hindi siya magpakita. Ang napalit na mo na ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 items. Tanan-tanan 1,638. So 12 items, 1,600. Let's check. Una, kaning neck pillow. Tag ko ando siya. Tag. Kasi mga neck pillow diri. Oh my God! Neck pillow, anara, tag 99 pesos. Tag 99 pesos lang siya, tama ba? Ay, 299 di ay. 299. So, itry na to og ingani siya. Ingani? Ano sa muna ni? Na siya ikuan sa sulod. Mura siya kanang sa balloon. Dara. So, kailangan siya huyupan para mo burot. Okay, gipili ang color gray. Next. Kani siya. Muni ang cartoon stainless steel tableware. Tag 99 pesos. Of course, tungod sa Korean nga mga movies nga akong ginatanaw. Chopsticks nga stainless, and then spoon, and then container niya. Next. Kaning, saan ni siya? Inchik man ni. Phone bracket. Tag 149. Check natin. Kasi kulang. Labi din ni na-check ganina. Wait lang. Okay. So, inani ang itsura puti. Na siya'y ouchie. Ani. Actually, pwede na siya sa kani siya ang i-clip nimo somewhere para diri nimo ibutang ang kani ang ana niya. So, tama ba niyo? Na. And then, ilak. Ayan. Tadang! Sample. Ana. So, pag mag-vlog ko, so mani, mag-vlog ko next time, kanina ako ang himuon og pang monopod. Kani. Ano na siya. Clip lang ako na siya somewhere. Okay. 149. Next is ang mga makeup na ni sunod. Mga cosmetics, mga pampagwapa. Kani siya length waterproof mascara. Asa tawin ng waterproof diri? Ay, no. Dili din mo. Fake eyelash. Fake eyelash and handmade long false eyelashes. Tag 99 pesos each. Kani siya 5 pairs. And then, kani sa siya 10 pairs. Baga, and then nipis. I-try na ko nisa ko ang mga makeup tutorials. 99 pesos each. And, kani mo na jud ni. The moment of truth. Very good. Nasangit si ARA. Check na to ang prices. Oops.
na, kaning mga mascara. Yeah. Kaning mga mascara, duha ka buok akong gipalit. Volume and length. So, itry na to ni ang volume and length, ang volume 149 pesos each. Ayan, so giswatch na ako na siya kaganina dito sa Miniso mismo, and okay lang, baga ang iyahang consistency, amot lang kung tinuod nga waterproof siya, and amot lang po kung long lasting siya. So, itry na to. Kaya nagapangita manggugkog ka ng mascara nga makabaga o pilok. So, kaya naman ko itong hyper curl. So, length na lang, papataas, and pampa-volumize. Wala na. Okay. And then, lip liner. Kay sukad, wala pa dyan ko yung lip liner. Try lang good. Wala man po siguro na siya ingredient nga salicylic acid. Gi-check naman ako ni. Kuani siya ang lip liner, tag 99 pesos, red. Try natin sa makeup tutorial. And nagpalit sad ko og duha ka eyeshadow palette. Duha ka buok. And ang mga eyeshadow tag 99 pesos kaning tulo ka buok nga 3C palette, and kaning 4C palette tag 149. So 99 and 149. Sa para sa mga colors niya, gipili na ako siya because kani nude, and then kani perfect niya siya pang ang iyang shade na magoy black or very dark brown pang smoky eye. Okay, gusto ko mag-try og smoky eye nga makeup tutorial. And then of course, nagpalit po ko, nag-try po ko brow powder para sa eyebrow. Kay nagananubo naman good akong eyebrow, so okay na, dili na siya drawingan. Pwede na lang siya i-powder na lang, anak na lang. So i-try na ko ni. Medyo dili ko ganan siyang consistency. Sheer lang siya. Pag swatch na ako kaganina, dili kayo siya maklaro. So, abot lang kung sa kilay na mismo. Try na to. Ingredient. Okay. And then, by the way, ang eyebrow is tag, asan na to? 149 atong eyebrow powder. And then concealer pen, nagapangita gyud ko ani, and perfect nakita dayon ko sa Daiso. Akong gipili nga shade is 02 nude. Kay gusto na ko kanang i-try ng diri. Butangan sa concealer and then applyan din eyeshadow para mas mo gawas ang color sa eyeshadow. Maura to guys ang amo ang napalit. 12 items sa Miniso. I-try na ko ning mga makeup, of course. Thank you guys for watching. Bye-bye. God bless. The God with the glory. Ingat. Bye-bye, Papa!